Magsitayo na po ang lahat. Magmamahal sa Panginoon ay simula ng karunungan ang kaniyang kapurihan ay manatili magpakailanman. Purihin ang Panginoon, siya'y ating pasalamatan sa pagsasama at pagtitipon ng kaniyang mga anak. Pagmamahal sa Panginoon ay simula ng karunungan. Ang kaniyang kapurihay manatili magpakailanman. Ang kaniyang kapurihay manatili magpakailanman. Simulan natin ang ating pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumain yung lahat. At sumayo rin. Minamahal kong mga kapatid, ipinagdiriwang natin ngayon ang Linggo ng Laetare na mula sa wikang Latin ng ibig sabihi magalak. Inaanyayahan tayo ng ating mga pagbasa na magalak sapagkat ang Diyos sa kanyang pangako at siya ay ang amang naghihintay sa ating pagbabalik. Sa ikalawang pagbasa, ipinapaalala sa atin ni San Pablo na sa pamamagitan ni Kristo, ibinilang tayo ng Diyos bilang kaibigan, hindi na kaaway. At hinirang niya tayo upang ipagpanumbalik sa kanya ang mga tao. Upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin muna natin at pagsisihan ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ay nakikipagkasundo sa sangkatauhan sa pamamagitan ng iyong salita, sa masigasig na pagsamba at matibay na pagsampalataya, ang sambayan ng Kristiyano ay makadulog nawang masaya sa pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng pagkabuhay. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Josue. Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon kay Josue, inalis ko ngayon ang kahihiyan
ng pag-aalipin ninyo sa Ehipto. Samantalang nasa Gilgal, sa kapatagan ng Jericho ang mga Israelita, ipinagdiwang nila ang Paskwa noong hapon ng 14 ng unang buwan. Kinaumagahan, araw pa rin ng Paskwa, kumain sila ng mga pagkaing inani nila sa lupaing yaon, sinangag na trigo at tinapay na walang libadura. Pagkakain nila ng mga pagkaing inani sa lupaing iyon, tumigil na ang pag-ulan ng mana. Kaya't mula ng taong iyon, pagkaing inaani sa Kanaan ang kanilang ikinabuhay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Panginoo'y aking laging pupurihin, sa pasasalamat di ako titigil. Aking pupurihin kanyang mga gawa, kayong naaapi, makinig, matuwa. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Ang pagkadakila niya ay ihayag, at ang ngalan niya'y purihin ang lahat. Ang aking dalangay dininig ng Diyos, nawala sa akin ang lahat kong takot. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Nagalak ang aping umasa sa Kanya, pagkat di nabigo ang pag-asa nila. Tumatawag sa Diyos ang walang pag-asa. Sila'y iniligtas sa hirap at dusa. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Ang sinumang nakipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, siya'y bago na. Ang Diyos ang gumawa ng lahat ng ito. Sa pamamagitan ni Kristo, ibinilang niya akong kaibigan, di na kaaway. At hinirang niya ako upang panumbalikin sa kanya ang mga tao. Ang ibig kong sabihin, ang tao'y ibinibilang ng Diyos ng kanyang kaibigan sa pamamagitan ni Kristo. At nililimot na lang niya ang kanilang mga kasalanan. At ipinagkatiwala niya sa akin ang balitang ito. Kaya't ako'y sugo ni Kristo para ang Diyos na rin ang namamanhik sa inyo. Sa pamamagitan ko, makipagsundo kayo sa Diyos. Hindi nagkasala si Kristo. Ngunit dahil sa atin, siya'y ibinilang na makasalanan. Upang makipag-isa tayo sa Kanya at mapabanal sa harapan ng Diyos sa pamamagitan niya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Sa'yo, Panginoong Yesu Kristo, nagpupuri kami sa'yo, Panginoong.
Panginoong Jesucristo. Babalik ako sa Ama at aamuin ko siya. Sasabihin ko sa kanya, ako po ay nagkasala sa Diyos at sa iyong pagsinta. Nagpupuri kami sa iyo, Panginoong Jesucristo. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, ang mga publikano at ang mga makasalanan ay nagsisilapit upang makinig kay Jesus. Nagbulong-bulungan ang mga Pariseo at ang mga eskriba. Ang sabi nila, ang taong ito'y nakikisalamuha sa mga makasalanan at nakikisalo sa kanila. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus ang talinhagang ito. Isang tao ang may dalawang anak na lalaki. Ang wika ng bunso, Ama, ibigay na po ninyo sa akin ang mamanahin ko. At ibinahagi sa kanila ng ama ang kanyang ari-arian. Pagkalipas ng ilang araw, ipinagbili ng bunso ang kanyang ari-arian at nagtungo sa malayong lupain. Taglay ang buo niyang kayamanan at dooy nilustay na lahat sa diwastong pamumuhay. Nang malustay na niya ang kanyang kayamanan, nagkaroon ng matinding taggutom sa lupaing yaon at nagdalita siya. Kaya't namasukan siya sa isang mamamayan ng lupaing yaon. Siya'y pinapunta nito sa bukid upang mag-alaga ng baboy. Ibig sana niyang punan ang kanyang pagkain kahit ng mga bungang kahoy na ipinakakain sa mga baboy. Ngunit walang magbigay sa kanya. Nang mapag-isip-isip niya ang kanyang ginawa, nasabi niya sa sarili, ang mga alila ng aking ama ay may sapat na pagkain at lumalabis pa, samantalang ako'y namamatay ng gutom dito. Babalik ako sa kanya at sasabihin ko, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat dapat na tawagin ninyong anak. Ibilang na lamang ninyo ako sa inyong mga alila. At tumindig siya at pumaroon sa kanyang ama. Malayo pa'y natanawan na siya ng ama at ito'y labis na nahabag sa kanya. Kaya't patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinagkan. Sinabi ng anak, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat dapat na tawagin ninyong anak. Ngunit tinawag ng ama ang kanyang mga alila. Madali, dalhin niyo rito ang pinakamahusay na damit at isuot sa kanya. Suotan siya ng singsing at panyapak. Kunin ang pinatabang guya at patayin. Kumain tayo at magsaya, sapagkat namatay na ang anak kong ito, ngunit muling nabuhay. Nawala
ngunit nasumpungan at sila'y nagsaya. Nasa bukid noon ang anak na panganay. Umuwi siya at nang malapit na sa bahay ay narinig niya ang tugtugan at sayawan. Tinawag niya ang isa sa mga alila at tinanong, "Bakit? May ano sa atin?" "Dumating po ang inyong kapatid," tugon ng alila. "Ipinapatay ng iyong ama ang pinatabang guya sapagkat nagbalik siyang buhay at walang sakit." Nagalit ang panganay at ayaw itong pumasok sa bahay. Kaya't lumabas ang kanyang ama at inamo-amo siya. Ngunit sinabi nito, "Pinaglingkuran ko po kayo sa loob ng maraming taon at kailanmay hindi ko kayo sinuway. Ngunit ni minsan, hindi ninyo ako binigyan ng kahit isang bisirong kambing para pagkatuwaan kami ng aking mga kaibigan. Subalit, nang dumating ang anak ninyong lumustay ng inyong kabuhayan sa masasamang babae, ipinagpapatay pa ninyo siya ng pinatabang guya." Sumagot ang ama, "Anak, lagi kitang kapiling. Ang lahat ng ari-arian ko'y sa iyo. Ngunit dapat tayong magsaya at magalak sapagkat namatay na ang kapatid mo. Ngunit muling nabuhay. Nawala, ngunit nasumpungan." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Pakibati mo naman ang katabi mo ng magandang araw. Sige nga, tingnan mo kung gising pa yung katabi mo. Alam ko mahaba yung ating ebanghelyo. Pakitignan kung dilat ang iyong katabi. Sabihin mo nga, "Gising ka ba?" Oh, yung mga kolektora, gising ba? Gising. Ang mga lay minister, gising? Gising. Very good. Simulan natin ang ating pagninilay sa isang kwento. Minsan, may isang empleyadong nagngangalang Makoy. Ano po ang pangalan ng empleyado? Ayun, gising. Thank you. Very good. Si Makoy ay mayroong maganda at maayos na trabaho. Ano ang meron si Makoy? Very good. Gising pa rin, no? Sinasabi pa nga ng ilan, maswerte si Makoy dahil kahit wala siyang natapos, meron siyang maganda na hanap buhay. Meron siyang magandang trabaho. Sa panahon ngayon, sinusukat ang tao hindi lang sa kanyang kakayanan at hindi lang sa kanyang natapos, kundi kahit sa kanyang nakaraan. Di ba? Pag nag-a-apply ka ng trabaho, may tinatawag na resume, no? Nakasulat doon lahat ng iyong nakaraan. Nakaraang pinag-aralan, nakaraang trabaho, nakaraang mga seminar, no? Para makita kung ikaw ba ay magaling. Pero itong si Makoy, maswerte. Hindi nakapagtapos, pero ang ganda at maayos ang trabaho. Dumating ang pandemic at nawalan ang karamihan ng trabaho. Pero si Makoy, meron pa din. Diba? Ang swerte talaga. Yung mga piloto, nawala ng trabaho. Si Makoy, may trabaho. Yung mga flight attendant, nawala ng trabaho.
si Makoy, may trabaho. Ang daming nagsarang kumpanya, pero si Makoy, tuloy pa rin ang hanap buhay. Ngunit, kahit maswerte ang tingin ng mga tao kay Makoy, hindi niya ito nakita at hindi niya ito pinahalagahan. Sa halip, siya ay nagpasasa at ng abuso sa kanyang trabaho. Andiyang hindi pumapasok, absent ng absent, nagsasakit-sakitan. At kung papasok naman, late pa. Tatamad-tamad, Facebook ng Facebook. Pag break time, mag-EML hanggang pagkatapos ng break time. Dahil sa kawalan ng pagpapahalaga sa kanyang trabaho, siya ay inalis at sinesante. Nang siya ay makaramdam ng gutom at hirap, doon lang nakita ni Makoy at napagtanto ang mga sinayang niyang biyaya at pagkakataon. Siguro, lahat tayo may ganitong karanasan katulad ng kay Makoy. Maaring sa iba, pinabayaang relasyon. O kaya, sa iba naman, sinayang na pagkakataon. Meron iba, inabusong kapangyarihan at posisyon. O baka naman ang ilan, kayamanang winaldas. Pwede ding kalusugan at katawang sinagad. Mga kapatid, ito po ang nais ituro sa atin ng ating mga pagbasa sa araw na ito. Narinig natin sa ating unang pagbasa ang kwento ng mga Israelita na inalis ng Panginoon sa kahihiyan ng pagkakaalipin sa Ehipto. Inalis sila ng Panginoon sa kahihiyan ng pagkakaalipin sa Ehipto. Sino ba naman ang matutuwa ng inaalipin? Sino ba ang maggugusto na maging alipin? Kaya naman, inalis sila ng Panginoon. At mula sa pagiging alipin, nasusunod-sunod lang sa mga utos at tinatanggap lang kung ano ang ibinibigay sa kanila ng kanilang amo, ngayon, hinayaan na sila ng Panginoon na magtrabaho para sa kanilang sarili. Hinayaan na sila ng Panginoon na magtanim ng sarili nilang makakain. Hindi na sila nag-iintay kung ano lang ang ibibigay na pagkain. Sila na mismo ang naghahanap buhay para sa kanilang sarili. Ito po yung tinatawag sa Ingles na dignity of work. Hindi ka na palamunin. Sorry for the term, pero hindi ba ang sakit noon? Kung wala kang trabaho, kung wala kang pinagkakakitaan, palamunin ang tawag sa iyo. Pero sa pagkakataong ito, ang mga Israelita na ang naghahanap buhay para sa kanilang sarili. Binigyan sila ng karangalan para maghanap buhay. Hindi na sila mga alipin, kundi mga amo ng kanilang sariling buhay. Meron na silang kalayaan na gawin ang nais nila. Meron na silang say sa kanilang buhay. O hindi ba sa pamilya, kung sino ang kumikita, siyang may sinasabi? Sa lipunan, kung sino ang mayaman,
Siyang may sinasabi. Siyang may mataas na karangalan. Ganito ang ginawa ng Diyos sa mga Israelita. Binigyan ng karangalan ng Diyos ang mga dating alipin at naghihirap. Samantala, sa ating Salmo Responsorio, pinapaalala sa atin at tinuturo sa atin ang pagsusumikap. Ayon sa ating Salmo Responsorio, magsumikap tayong kampin ang Panginoong butihin. Pagsusumikap ang ipinapaalala at itinuturo sa atin. At ganito rin yung sinasabi ni San Pablo sa ating ikalawang pagbasa. Magsumikap tayo. Tinatanggap tayo ng Panginoon bilang kanyang kaibigan. At ang pagiging kaibigan ng Panginoon ay isang karangalan. Pero hindi basta-basta ang pakikipagkaibigan sa Diyos. Dapat itong pinagsusumikapan. Sabihin niyo nga po, pinagsusumikapan. Hindi basta-basta natatamo ang karangalan. Kung sa buhay, bago ka maging karangal-rangal, kailangan mong magtrabaho, kailangan mong magtiyaga, magtiis, magsipag. At yung iba, kailangang mag-aral. Ganon din pagdating sa karangalan ng Diyos. Hindi ito basta-basta. Dapat pinagsusumikapan ang pagpapakabanal. Ang pagiging deboto ng Poong Jesus Nazareno, hindi basta-basta. Para maging deboto, hindi lang nagsisimba sa kiyapo, hindi lang nagnonobena sa Poong Jesus Nazareno, kundi higit sa lahat, sumusunod sa mga utos ng Diyos. Ganyan, para magkaroon ng karangalan ng Diyos, pinagsusumikapan. Ganito po ang karangalan ng Diyos. Dapat may pagsusumikap. Dahil kung hindi, matutulad tayo sa alibughang anak sa ating ebanghelyo. Narinig natin kung paano hiningi at nilustay ng bunsong anak ang kanyang mana mula sa kanyang ama. Kapag alam mong hindi mo pinagsumikapan o hindi mo pinaghirapan ang isang bagay, ganun mo na lang ito waldasin. Ganun mo na lang ito sayangin. Yung alibughang anak, hindi nag-isip kung paano gagamitin ang ibinigay sa kanyang kayamanan. Hindi niya pinahalagahan kasi hindi niya nakita ang halaga ng ibinigay sa kanya ng kanyang ama. Kaya't sa huli, bunga ng kanyang pang-aabuso at kawalan ng pagpapahalaga, siya ay naghirap. Mga kapatid, ganito ang nangyayari sa mga taong walang pagpapahalaga sa mga bagay na ibinibigay ng Diyos. Sa huli, naghihirap. Kaya't magandang tignan ang ating mga winaldas, kaya tayo naghihirap. Magandang tignan ang mga bagay na inabuso natin, kaya tayo wala ngayon. Magandang tignan ang mga pinabayaan natin, kaya tayo nasasaktan at nangungulila ngayon. Lahat ito ay dahil
sa kawalan ng ating pagpapahalaga. Lahat tayo binigyan ng Diyos ng karangalan, ngunit sa ating pagbaliwala, sa ating hindi pagpapahalaga, nawala ang karangalang iyon. Mabuti na lang, ipinapakita sa atin ni San Lucas na mayroon tayong Ama na kahit na tayo ay nagmalabis at nagpabaya, handa tayong tanggaping muli. Meron tayong Ama na sa kabila ng ating pagpapasasa, andyan pa rin siya para tayo ay akapin ulit. At ito ang ipinagdiriwang natin sa Linggo ng Laetare. Laetare, ibig sabihin magalak. Tayo ay nagagalak dahil may Diyos tayo na handang tumanggap at magpanibago sa atin. Ngayong ika-apat na linggo ng Kwaresma, ipinapakita sa atin na sa kabila ng ating kapabayaan, sa kabila ng ating kawalan ng pagpapahalaga, sa karangalang ibinigay sa atin ng Diyos, dahil sa ating pagkakasala, tayo ay handang tanggapin at akapin muli ng ating Ama para tayo ay panibaguhin. Ngunit mangyayari lang ito kung tayo ay tutulad sa alibughang anak na nagbalik. Amen? Amen. Magsitayo po tayong lahat at sabay-sabay nating ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay na maguli. Umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paparito at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama naming mapagkalingat, mapagpatawad, kami nagbabalik loob ng may galak sa puso, sapagkat lubos ang iyong pag-ibig sa tanan. Umaasa kami sa iyong patuloy na pagkalingat, pagkamawain habang kami dumadalangin. Mahabaging Ama, dinggin mo kami. Mahabaging Ama, dinggin mo kami. Maging buhay na tanda nawa ang lahat ng kasapi ng simbahan, ng pag-ibig at pagpapatawad mo, Ama, lalong-lalo na sa mga taong tumalikod o nagdududa sa pananampalataya. Manalangin tayo. Mahabaging Ama, dinggin mo kami. Magsumikap nawa ang mga kawani ng pamahalaan na panatilihin ang kapayapaan, pangalagaan ang kalikasan, at ipagtanggol ang karapatang pantao. Manalangin tayo. Mahabaging Ama, dinggin mo kami. Maging daan nawa ng awa at pag-ibig ng Diyos ang kabataan, lalo na sa kanilang pamilya, mga kaibigan, at sa mga taong nakakaranas ng matinding kalukutan at pagdurusa. Manalangin tayo. Mahabaging Ama, dinggin mo kami.
Gamitin nawa ng bawat isa ang social media upang ipalaganap ang kultura ng pagkakaisa at katotohanan at labanan ang kultura ng galit at kasinungalingan. Manalangin tayo. Mahabaging Ama, dinggin mo kami. Matagpuan nawa ng mga minamahal naming pumanaw ang kapayapaan ng walang hanggan sa yakap ng Panginoon. Manalangin tayo. Mahabaging Ama, dinggin mo kami. Sa katahimikan ating ilapit sa Diyos ang ating mga pansariling kahilingan. Manalangin tayo. Mahabaging Ama, dinggin mo kami. Ama naming mahabagin, dinggin mo ang dalangin ng iyong bayan at gawin mo kaming marapat na ikaw'y makapiling alang-alang kay Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po ang lahat. Sumasamot, humihingi ng patawad mo. Sa pagsunod sa utos mo, nalulugod akong labis, di masukat ang galak ko, pagkat aking iniibig. Sa'yo, Ama, aming handog, ang tinapay at alak na ito, handog ng iyong bayang sumasamot. Humihingi ng patawad mo. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, para sa paghahaing nagbibigay kagalingan, kami ngayon ay masayang nagsisipag-alay, kalakip ang dalangin aming nawang maidangal. Sa pagdiriwang na ito ng banal na pakikinabang at maidulot nawa ito para sa kaligtasan ng tanan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa pagbabakasakali mong kami bubuti, isinugo mo si Jesucristo upang pangunahan kami. Bilang pagsunod sa iyong atas na bigay, ipinahayag ng iyong anak ang iyong kalooban na ang mga apit-dukha ay kanyang damayan. Ngayon ay iyong inihahandog ang pagkakataong aming maisaloob, ang kanyang ganap at kusang paglilingkod upang sa iyo'y lagi kaming makasunod. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang
langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Magsiluhod na po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, ay gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, pinawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis sa nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Kayon din ang lahat na mga pumanaw. Kaawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo't pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Amen. Sa tagubilin ng mga nakahagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob.
Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan po para sa lahat. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan, magsiluhod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos, itong nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, panatili lamang po kayo sa inyong mga pwesto o kinauupuan. Huwag na po kayong aalis o lilipat ng lugar. Ang pari at ang mga lay ministers po ang mag-aabot sa inyo ng komunyon upang maiwasan ang inyong pagdidikit-dikit. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Mastan mo, o Diyos, ang lingkod mo na nagbabalik loob sa iyo. Bagamat di marapat ay tumudulog sa iyo upang makamtan ang awa mo. Ang diwa ko'y naninimdim kung malayo sa'yo. Ang puso ko'y namimigati kung mawalay sa'yo. Kailan ko pa kaya matitikman ang awa mo? Kailan tatamuhin ang patawad mo? Kay tagal kong nalayo sa'yo at kay daming mga taong
sinaktan ko at ang siyang inisip ko ay kaginhawaan ko, pininid sa kapwa puso ko. Ang diwa ko'y naninimtim kung malayo sa'yo. Ang puso ko'y namimigati kung mawalay sa'yo. Kailan ko pa kaya matitikman ang awa mo? Kailan tatamuhin ang patawad mo? Kaya nga, O Diyos, kalugdan mo ang pagbabalik loob ko sa'yo. Diwa ko'y linisin mo, puso ko ay buksan mo upang matugunan tawag mo. Ang diwa ko'y naninimdim kung malayo sa'yo. Ang puso ko'y namimigati kung mawalay sa'yo. Kailan ko pa kaya matitikman ang awa mo? Kailan tatamuhin ang patawad mo? Kailan ko pa kaya matitikman ang awa mo? Kailan tatamuhin ang patawad mo? Ngayong panahon ng Kwaresma, tayo ay tinatawag na pagtibayin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng pananalangin, pag-aayuno at pagbibigay limos para sa mga kapatid nating nangangailangan. Kaugnay nito, magkakaroon po tayo ng second collection para sa pondo ng Alay Kapwa. Ang malilikom sa koleksyon ay gagamitin upang tumugon sa mga pangangailangan ng ating mga kapatid na biktima ng COVID-19 pandemic at mga bagyo. Tinatawagan po tayo ng ating mahal na Arsobispo Jose Cardinal Advincula D.D. na maging bukas palad sa ating kapwa. Maraming salamat po. Walang sinong man ang nabubuhay para sa sarili naman. Walang sinong man ang namamatay para sa sarili naman. Tayong lahat ay may pananagutan sa't isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Tayong lahat ay may pananagutan sa't isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Sa mga nagnanais na magpabakuna laban sa COVID-19, mangyaring magpunta lamang sa Plaza Miranda sa harap ng simbahan. Ang oras ng pagbabakuna ay sa ikawalo ng umaga hanggang ikalima ng hapon.
Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar o kinauupuan. Pagkatapos ng pagwiwisik, mangyari lamang na maupo muna ang lahat ng nasa loob ng simbahan at hintayin banggitin ang grupo ng kulay ng inyong inuupan bago po kayo lumabas ng simbahan. Tanging sa Quezon Boulevard lamang ang labasan ng lahat. Panatilihin natin ang physical distancing sa bawat isa. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor ng Itim ng Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tinatanglawan mo ang lahat ng tao na isinisilang sa daigdig na ito. Sa kalooban mong liwanag, tanglawan mo ang iyong kalooban upang ang dapat naming isaloob na iyong ikinalulugod ay lagi naming isaisip at ikaw ay aming wagas na maibig. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Mga kapatid, rosas ang kulay ng leitare. Ibig sabihin, kulay ng galak. Galak na mayroong isang magpapanumbalik ng nasira at nawala. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagbabasbas ng Poong Yesus Nazareno. Mahal na Poong Yesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawan nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang lahat na may karamdaman, nahihirapan, may mga dalang imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang, humayking taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng Poong Yesus Nazareno. Salamat sa Diyos! Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipinpo ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati
kanon.